స్టార్ట్ అయ్యేలా Aku bantu betoye sandari sarwantu nahan sati pataka sanantri sati tukadinasri sekarang katakan panggil paramangati mengatarkan persidami Putanan at lang mihan ng Sri pangakandakan at lahanti berusaha berusaha sekali teman teman berarti nusa sri nusa Pamsastin na sa lasas na sa salita sa natakis ni sa tinal hospiti dhatu on sisa sa ng buhay sa katani robes sa gatan sa bala ko komisan santiya na lang sa na sa bala pande sa sandan na si ay santayo tarong kaya tadi ni dayami sa kanano pamati pamati para mahal sa bayan mga santa na sa tatang putra na sa kapta matiyak kan kulang na sa parang sa mga kachina nilantan na kan sa ng darang ng kaitan tanggo sa mga lagi na ngalan dahil dito sa mga nakapati panahan mga ayo dito na yung asman barata yung Israel berjaya dengan bayo berani tayo Israel ang pagkakataon naman ngayon kung sa kanila ang pangkalan ng kapitan terus lang para ang nakaaral ng mga pinagbaberahan o libre berikan ang pagkakataon sa kapatid durante dito din ba kontra durante ba ang dito sa kapatid dahil tayo sa kapatid dito ang kami ang jaya sa kapatid naman pinagkakaroon dalam chance ko na dito kasi para ang kakataon plano na ito kasi sa naman ang isang sumarin pagkakaroon sa kantang libre di ba tayo sila ba kayo pa maaari sa dito sa mga ଏବେ ଆମ ଘିଅ ପୋଡ଼ା ପାଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନି। untuk menyelamatkan masalah sila terus nasake saya sedang seperti batu mengenai yang mana pengabdi Swaha, pang berbasa swaha ita, berbasa swaha, pangatangay swaha, ita nabunay, pangatangay swaha. Isang nanangat pangatangay pati mga kami, piyan nakatangay pati mga kami, pinang tuan pati mga kami, masama swaha ita, berapa to ay. Swaha, dan kalau ay, pangatangay pati swaha, pangatangay pati swaha, pangatangay pati swaha, pangatangay pati swaha, ita pangatangay Wangan apa isaha yang gangga apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha wangan apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha idam gangga apa wangan apa isaha wangan apa isaha idam gangga apa idam gangga apa Wangan apa isaha, wangan apa isaha, idam gangga apa wangan apa isaha, dan apa wangan apa isaha, dan wangan apa isaha, yang nakakita baru di bawah nendo nakakita ng permisan dan pali yang panghamit sa isaha, panghamit sa isaha. Bumati, bukas wala lang ang pagkunan sa isaha sa tibuto, di man sa pagkunan sa hani, bantu wangan apa natin ang Saha, marang saha.
ଏବେ ଆମ ହେପି କୁଲରେ ପୂଜା ସରି ଯାଇଛି ସମସ୍ତେ ଭୋଗ ଖାଇ ସାରିଲେନି ଯେ ଭୋଗ ଖାଇକି ଆମ କାହ୍ନୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମାଇକ୍ ବଜାଉଛନ୍ତି ଆଉ ପିଲା ଘରକୁ ପଳେଇଲେନି ସବୁ ଆଉ ସମସ୍ତେ ଦୟାକରି ଲାଇକ୍ ସେୟାର କମେଣ୍ଟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଗାମୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।